Chino! Kimchi Chino! 오빠. At nagbabalik si Kim Chino para seryosohin ka. Mahal, seryoso akong mahalin ka. Huy! Hindi nga, seryoso. Single ako tapos walang jowa, tapos sinayang, tapos hindi tinrato ng tama. Kaya ngayon, kung ako'y magkakajowa, hindi ko jojowain, aasawahin ko na. Huy! Anyway, mahal, balik Chinitox tayo sa pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Diba nga, bibigyan kita ng 3 senyales na nasa seryosong relasyon ka na. Sabi ko kanina yung una, bukas kayong dalawa sa komunikasyon at may plano sa hinaharap. Wow, sana all. O ito na, pangalawa naman. Pareho kayong may commitment at consistency. Kumbaga, hindi lang kayo magkasama kapag convenient sa isa or convenient sa iyo, convenient sa kanya, doon lang kayo magkikita. Ibig sabihin nun, gusto nyo talaga. Kumbaga, dalawa kayong nagtataguyod ng relasyon nyo. Kasi marami akong kakilala na sila pa rin at yung relasyon nila, isang tao na lang ang nagtataguyod. Kawawa. Hindi pero totoo yun parang seryosong relasyon yan kapag ang turingan nyo talaga ay partners. Kumbaga tulungan. May effort ang bawat isa kahit busy. 'Di ba? Priority nyo ang isa't isa. At syempre ito mahal based on my experience din. Walang taong busy. Kasi kung mahal ka niyan, kung mahalaga ka, maglalaan ng oras yan. Gagawa ng paraan yan para puntahan ka. Gagawa ng paraan yan para mag-date kayo. Gagawa ng paraan yan para kitain ka at kainin ka. Hindi. Esther, pakainin ka sa date. Yun ang ibig ko sabihin. Di ba? Gagawa ng paraan para pakainin ka sa mamahalin o kahit hindi naman mamahaling restaurant ay talaga nga namang maglalaan at gagawa ng paraan. Di ba? Parang si Kim Chino, tinatawid ang kanyang mga kainan. Uy! Hindi lang sa umpisa kasi nabanggit natin dapat consistent at may consistency. So dapat araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan at taon-taon, kahit gaano pa kayo katagal, dapat yung efforts niya consistent. Yung pagmamahal niya at pagkagusto niya sa'yo, consistent, hindi nagbabago. At kahit ilang taon na kayo, ganyan pa rin ang efforts at pagkahumaling nyo sa isa't isa. Dapat kahit years na kayong tumagal, meron pa ring excitement para makita ang isa't isa. Uy, napakasarap na pakiramdam ng ganyan, mahal. Naramdaman ko na rin yan dati. Naramdaman na rin dati yan ni Kim Chino, hindi nga lang tumagal. Walang yayo ex-ong yun. Sa una lang magaling. Buisit. Anyway, mahal. Makakasama pa rin ako hanggang 9 p.m. Kaya dito ka lang sa akin kasi may isa pa akong dahilan or senyales na nasa seryosong relasyon ka na. Tingnan natin kung 3 out of 3. Tingnan natin kung tatagal kayo at tingnan natin kung kayo ang may forever. Eh di sana all. O nga pala, mahal, kung curious ka kung anong itsura ni Kim Chino, gusto ko lang sabihin na naka-live ako ngayon sa Facebook page ko. Type nyo lang sa search bar, Kim Chino. Tuloy natin ang lambingan doon. Ako pa rin to ang Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Walang iba ako to, si Kim Chino, kaya dito ka lang sa akin, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1